Grabe, ang lakas ng ulan. Tutuloy mo pa ba yan? Kamusta ang ninang ng Cloudom? Ano masasabi mo sa tambalang Cloudom? Tagumpay ang plano. Nilamig na po ang ating kadate. Wala na po ang dom. Mag-domsing na lang daw. Momento na talaga yung ulam. Grabe. Tapon na yan. Iyak Claudine, goodbye. Grabe. Guys, nagbota ka kasi. Biruin mo, bihira ka magpantalo ng ganyan ha. Tinakpan mo talaga yung binti mo for diameter. Ano yan? Circumference. Oo. At saka nakakalok. Anong ginawa sa mukha? Nagliptin pa si Gago. Kala mo talaga maglilips-lips sila. Yung pantapal ng mga Ano yung chororot. sing? Ano yung sing? BB cream. Oh, di ba? Bigay mo na lang sa akin para huminto na yung ulan. Baka sa akin siguro. Yung bulaklak. Di ba tayo dito ha? Tadhana daw. Oh. Grabe, nagliftin pa talaga siya. Oh. Tagumpay ang plano. Kala nyo magiging masaya kayo, Gago. Wala magiging masaya sa pamilyang to. Ulol ka, tangina mo. Send ko to kay Pitberry. Ano masasabi mo sa ulan ngayon? Bullshit. Parang malungkot. Gago. Bullshit na ulan. Thank you for the rain. I'm grateful for the rain. I'm grateful for the situation. I'm grateful for the date that's not gonna happen tonight, you bullshit. Wala magiging masaya. Akin ang gabi. Sige, lalamunan ko. Para sa inyo, Cloud Dome. Oh, Claudine! Gago, magsama kayo ni Bakang. Ha? Kala nyo na daig nyo pang Manyos Portal? Daig nyo pang ibalita sa TV Patrol? Claudine, no more. Doon ako sa Domsing. Huwag kang magpapadala ng Domsing. Maduming ansing. Yung mga cloud man o cloud galing sa langit umulan. Oh, di ba? Oh, di ba? Lumala ka sa hangin, di ba? Mas hindi ako worried na hindi matuloy ang date nila. Mas worried ako mabasa yung mga gamit namin. Sa ulan. Huminto. Nakamaanggian. Dom, mo ganun umiyok, Dom. Retouch ko na lang yan. Lagyan kita blush on. Pwede na yung kandila. BB cream pa naman. Ala, oh. Hala, ayan na. Yung mga yero na, ala. Ganito di ba tala? Yung yero mismo ayaw na. Ay, yung electric fan, Ay, kuya. yung pan, Kuya. yung pan. Tapos nahulog ang seat no, sa atin kumagsak. Yan, hindi. Doon yan. Sa ilo, sa kabila na yun. Yan. Doon sa kabila yung isa. Walang pako? Ayan, okay na. Palitan na lang schedule yung tagahawak. Ayun na nga. Bawal na ako na. May pako oh. Hala. Ang bilis na niya, no? Tanga, piko yan. Di ba ganyan ka mambuli? Huwag mo naman i-focus yung lubot. Madilim po. Hawakan mo maigi! Ano yung tapioca? Ang daming sago ah. Kaya naman pala may bagyo. Kaya malakas ang hangin at ulan. Parang ang dom to ah. Grabe ka mambuli sa akin. Ikaw din pala. Oh. Kara. Hala, sige, hala. Ay, then boy. Paano yung sandan? Paano yung sandan? Sandal. Sandal. Hala, Yan. sige. Wala si Sarah. Ako si Sarah. Date kayo, gago. Doon kayo sa saba. Ito cancel. Paano kaya ang ano? Ako sa'yo makasikaso kayo ng yero. Sino kaya? Sino ka? Si Sarah. Sarah. Balabagan. Yaya! John Lloyd. Sumayo nga. Ano? Taas na kamay, taas na kamay. Taas na kamay. Taas pa, taas pa. Oh. Wow, yung bagyo. Sino ba? Gano'n ba yung binigay ng sponsor? Tatapatan ko. Magkano commission ko din sa boots? Walang ganun. Ano ginagawa mo? Naghubad na siya kasi Back up, guys. oo, ganun dapat talaga. Kailangan mo tanggapin ang katotohanan na kahit si panahon ayaw talaga. Sabi nga ni Ansing, si Batahala na daw nagsabi na hindi sila pwede mag-date. Bakit umulan, Ansing? Kasi cloud dome o cloud kasi. Cloud is, dome. yung pags ay yung pags ay pumupunta lang yung ano, yung maapaw yung tubig sa pags, yung cloud.
ay bumabasa. Anseng, nagbibisyo ka pa ba? Hindi pa. Hindi pa. Plano. Mabubuking tayo niya. Dagan kang. Ano na? Kang dagan. Kang dagan. Ano, tuloy pa? Kain mo na lang yan. Hanggang 7 ko. Hanggang 7. Bigyan natin ng 3,000, tabihan mo matulog mamaya. Na. Sige na. 3,000, tabi or hindi? Tabi. Yung 3,000 ibigay kapag matulog tayo, tapos pag gising mo, paano pag gising mo, ano? Una. Tuloy o tigil? Ay, ko na umulan. Ha? Antay ko na lang tumila yung ulan. Sige, ganito. Pag tumigil ang ulan, tutuloy ka. Pero pag hindi tumigil ang ulan, tutuloy kayo. Tutuloyan kita. Ito, panibagong challenge na. Ituloy mo yan, bilang na kitang ticket. O doon ka matulog na doon sa waiting shed ni Claudine. Shout out to Bakang, ha? Magkano ba lahat yan? Ha? Magkano ba? Nagpaayos pa, bumili pa ng damit. Ang daming binili natin. Ang daming damit sa bahay na wala pa, may mga tag pa, dinala natin dito. Saan dito na lang binili? Yung boots pa, nadamay pa yung boots ko, hindi ko pa nagagamit. Oh. Andin sa Altea, magaling mag-makeup, nagpa-makeup pa kayo. Magkano ba lahat? Matuloy lang yung na yan, ha? Ano daw? Tutuloy. Tutuloy hindi. Ayan ha. Basta pag hindi umulan, tuloy ka daw kina Cloud Dog. Huwag kang kumain ng chicharon na may suka. Ang liptid mo, oh, no? May ano ka pa, oh. Ano lasa? Lasang Claudine pa rin. Wow, may pa-chocolate. Matutuloy na po ang kanilang kalokohan dahil natapos na pang ulan. So tuloy ang plano nila. Report ko yung video na yan. So nananawagan tayo sa lahat ng mga sprikitik out there. So after nitong friendly date na to, malamang may kasunod na ito. Ay! Hindi Grabe. kasi, ano, tutuloy na yung date natin ng date. Ano na naman? Ano, ganun-ganun lang yun. Tapos na, hanggang ganun lang. Lukuhin niyo lang kami. Lukuhin niyo lang yung audience, ganun ganan, yung walang totoong feelings. Hindi ba dapat kung nag-date ka ng ganyan, you're trying to pursue your feelings towards that girl. Ay, bakit ako buti? Oo, di ba? Hindi mo sinabing lamay yung papuntahan mo, living. Puti yung mote, puti lahat. Yung background. Tingnan mo, mukha kayong lahat, ulo na lang lilitaw sa inyo mamaya. Ang lapad pa naman ng mukha ni Yung Claudine. background namin. Ha? Wow, green screen. Tapos yung audience nyo, ang dudumi. Andun si Nonon, si Scarlett, balbas ni Bakang. Leche. Bye-bye. Yung date natin, yung jowa challenge natin, di na natuloy. Nagbigay pa ako ng 5,000. Di natuloy. Bye-bye. Ano kailangan? Alak daw. Tapos bibigyan mo ako ng rosas para pampakonsuelo. Isang piraso lang binigay. Isang piraso. Ano to? Ay? Unang love tsaka you? Ay? Ang lolo? Ay! Lolo na lang ko. Ano nun, dahon. Oh. So, Ay, sandali, bakit may pa-chocolate? Nahilig ka dyan, di ba? Anong favorite mo dyan? ako? Anong gusto mo dyan? Tara na. Ay, kunin mo yung isa kahit isa lang. Ito na, Ay, ay, pakonsuelo. Dairy milk. Nakaka-dairy. Ayan na po yung kanyang mga backup boys. Di ba? Kasama yung mga ulol. Dumuulan dun sa unahan. Grabe ka dito. Balik kayo. Yawa ka, Dominic! Mala ka. Ay, minsan nasabi si Anseng, ano Anseng? Uulan sa unahan, babalik sila. Ulan-ulan. Sa Sundance. Ulan dyan. Ayan na, ayan na. Ulan-ulan. It's DJ.